Tumayo po tayong lahat, please. Ating basahin itong uh, entire chapter at nawa matututo tayo at mabless tayo. Dito lang, Bible reading pa lang. Okay po. Page 5 verses ang basa natin bago tayo manalangin. and when acts, acts 2 1, and when the day of pentecost was fully come they were all with one accord in one place and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind and it filled all the house where they were sitting and there appeared unto them cloven tongues like as of fire and it sat upon each of them and they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues, as the Spirit gave them utterance. And they were dwelling at Jerusalem, Jews, devout men, out of every nation under heaven. But this is that which was spoken by the prophet Joel, and it shall come to pass in the last day, saith God. I will pour out of my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. And on my servants and on my handmaidens, I will pour out in those days of my spirit. And they shall prophesy, and I will show wonders in heaven above, and signs in the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke. The sun shall be turned into darkness and the moon into blood before that great and notable day of the Lord come. He seeing this before spake of the resurrection of Christ, that his soul was at left in hell, neither his flesh did see corruption. This Jesus hath God raised up, whereof we are all witnesses. Therefore, being by the right hand of God exalted, and having received of the Father the promise of the Holy Ghost, he hath shed forth this, which you know, See and hear. For David is not ascended into the heavens, but he saith himself, The Lord said unto my Lord, Sit thou on my right hand, until I make thy foes thy footstool. Together and they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having and the Lord added to the church daily such as should be saved. Father in heaven, thank you for adopting us as your own children. And thank you, Lord, because uh, although alam namin na marami kayong pagkukulang, andyan pa rin kayo. Hindi kayo kailanman nagkulang sa amin, kundi nandyan ang iyong palagiang habag at biyaya at awa. O aming Diyos, tulungan niyo kami na ma-extend ang aming thankful spirit bilang expression ng aming palagi ang pagpapasalamat sa iyong palagi handang pagtulong sa amin. Panginoon, i-bless niyo kami at Lord, ah, huwag lang kami ang isipin na namin mga sarili sapagkat out there, andyan yung mga tupang ligaw, andyan yung mga naisahan ng na mga tupa, andyan yung mga tao na ng tulong namin. Maawa po kayo, Panginoon. Awaan nyo kami para maawa rin sa kanila. Bless nyo po ang church po ninyo. Lord, aasa kami sa iyong binigay sa amin na lecture request made unto God at yan po ang revival and spiritual awakening. At wisdom to minister to these people. Tulungan nyo rin kami na abutin ang maturity na katanggap-tanggap sa inyo. Hanggang sa maging tissue proof na po Ayan po nyo na, lumagpas na kami sa pagiging maramdamin at mga attitude na hindi ka tatanggap-tanggap. Lord, salamat po sa pat kayong, kayong aming mga modelo sa mga bagay na ito. Bless us now as we study your word in Jesus' name. Amen. Please be seated. The blessing uh, the blessedness of waiting upon the Lord. The blessedness of waiting upon the Lord. Itong mga believers na ito ay talagang binigyan sila ng pangako ni Lord na sila ay babalikan at eto nga yung dumating ang panahon ito ng Pentecost. Pentecost means 50 th Kaya, yung ating tatalakayin ay nawa, bagamat nahapyawan na natin ang maraming bagay rito, will only concentrate on other areas as God allowed me to prepare for this. Ang ating tema ay the blessedness of waiting unto the Lord. Yun din. For upon the Lord. Kaya, yun yung ating uh, pag-aralan. At itong chapter na ito, ito yung misinterpreted na marami tungkol sa Pentecostal experience. It happened according to God's timetable. That's why at uh, the 50th day, the Lord returned and fulfilled what he had promised sapagat the word of God never fails. So Jesus never fails and whatever we can find the Bible never fails. Kaya, yun ang ating nakikita. But, however, time constraints limits us from expounding it. Yan ang hadlang sa atin. We can only go within the bounds of what we are to study simply today. Kaya simply lang, anong kaya natin intindihin at uh, alam nyo, minsan sinisigap din natin na iwasan yung mga technical terminologies and descriptions. But anyway, ito nawa eh, maging malinaw ang dating sa atin kapagkat at malapit nang dumating si Lord, baka maya ay kaya trabaho pa natin na maintindihan yung mga terminologies. Simple na lang. May mga ilang punto na ibig kong talakayan sa inyo. Ang una ay the Holy, the Holy Spirit guided preaching. Number two, the convicted listeners. number three, the assurance of salvation. Number four, the proof of transformed life. And the church perpetuity and God abiding presence. Kaya sa ating unang punto ay ating tignan natin, ating tignan at balikan yung ating binasa. Makikita natin that the discourse was a simple narration of events covering the miraculous speaking of tongues. I mean, miraculous speaking of tongues, meaning, iba pa yung unknown tongue. Ipaw yung tongues. Pag tongues, languages. Pag anon tongue, yung wala nakakaalam. Pati nagsasalita, di alam. Yan ang At dito ay ating makikita yung mga description na ito. At as I've said, simply lang ating pagpapaliwanag. This preaching of Peter was highlighted in verse 36. Verse 36. Ano bang ating makita sa verse 36? Now, 33 muna. <clears throat> um, 30, 32 I should say. This Jesus hath God raised up whereof we all are witnesses. So we are talking about the resurrected Jesus Christ therefore being by the right hand of God exalted and having received of the Father the promise of the Holy Ghost, he hath shed forth this which ye now see and hear, for David is not ascended into the heavens, but he himself, but he is himself the Lord said unto my Lord, sit thou on my right hand until I make thy foots their their footstool. Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God had made that same Jesus whom you have crucified, both Lord and Christ. Okay, yung mga nilalait nyo, pinersikut nyo, dinurahan nyo, pinampas nyo, siyang Lord and Christ. Alam niya sa totoo lang, kung ipakita lang ng Lord ang kanyang kapangyarihan sa atin, walang makakatagal. Actually, may isang pangyayari nga eh. Nangisay, nangisay na lang dahil sa paglalait kay Lord eh. Problema kasi ang mga tao minsan, pinapaliwanagan mo, ayaw din makinig, matigas ang ulo. Pero alam niyo, napakabait ni Lord. Slow to anger, slow to wrath. Yun ang Lord natin. Kaya, hindi niya pinapatulan yung maraming mga kapalpakan. Pero, ang pinangako niya ay yung buhay natin, pananatat natin, ay bigyang sulit ng bawat tao sa rapan ng Diyos. Kasi He is the judge. Kaya, yun ang hindi nila nakikita, especially mga unsaved, kaya tira ng tira. In fact, nagtaka nga ako doon sa Israel eh. Na ang bite-bite ni Lord, he was preserving the nation. Aba, itong sinatanyaho, italagang eh ay talagang ginawang unlawful ang Christianity doon. Na yung conversion. Kaya, well, salamat na lang sapagkat hindi tayo tagaroon. Anyway, kaya yung ating nakikita rito ay the preaching was about the resurrected Jesus. Alam nyo, sabi ni Kristo, all power is given unto me in heaven and in earth. All power. At siya rin ang declared judge ni, na, ni God the Father. Ay sabi ng Panginoon eh, This is my beloved and home. Ano? And home. I am well pleased. Hear him. At dito sa John, 3, John 5, si Kristo na inalipusta, ni reject, etc. He will be the coming judge. That's 22 and 23. Well, tignan natin kung ano mangyari sa mga to. Siguro, yung painit, ng painit, ng painit, doon sila. Anyway, they are rejecting the opportunity to be transformed, to be redeemed, and to be accept, receive, recipient of blessing. So, nakita natin yung preaching, at as you review, you could see the gradual presentation until the time of resurrection eh, you've keep studying with the guidance of the Holy Spirit para ma tayo. Now, take note ha, yung ating isipan, hindi ito tanggap ni Lord. Pastor, totoo ba yan? Well, you keep studying the Bible at makikita mo na God made foolish the wisdom of this world. Marami problema lang yung iba. Salit na magbasa, magdaldal. Yan ang problema. Salit na magbasa, magdaldal. At tiyakin kung totoo yung hindi sinasabi. Kaya doon mo makikita ang edukado sa hindi. Ang edukado, ingat pagsasalita. Ang hindi, daldal ng daldal. Yan ang kaiba ng edukado sa hindi. Anyway, pagdating dito I'm referring to Bible education. Pagdating dito sa ating tatalakayin ay So andyan na. Makikita mo yung spiritual anger sa akin na nakikita kay Peter because of the attitude of the supposed responders to the word of God. Kaya, dito sa balikan natin ito, verse 36, Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God hath made Jesus, whom you have crucified, Yan. both Lord and Christ. Ito yung blessing doon. It became the turning point of their lives. 37, Now when they heard this, they were preached in their heart and said unto Peter, And to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? So we could see the turning point in the lives of these Christ rejectors. The turning point came to them. Kaya nga they got convicted and they responded. the Lord. Convicted means convinced of sinfulness to God. Na admit na nila na sila'y makasalanan sa Diyos. It means also accepted to be proven guilty. Talagang sila ay nagkasala for rejecting Jesus. Alam nyo, yun makikita ang, ang, yung kabutihan ni Lord. Bagamat they rejected him, yet he was extending his goodness to these people who are so hard-headed, so, so, who are so stiff-necked, rebellious, and, and the like. doon mo makikita. The people admitted that they were sinners when they said, What shall we do? What shall we do? dito sa men and brethren, sa last part ng 37, what shall we do? Anong gawin namin? Admittedly, eto, inaamin namin, makasalanan kami. We got convicted. Kaya, nandun na yung kanilang pagnanasa. They were seeking for help at this point now. Dati, talagang nilabanan. Kaya alam nyo sa atin din, ang gagawin lang natin, yan na encourage tayo, na keep spending time with the Word of God, with the Lord. Keep spending time. Sapagkat at the end of the day, si Kristo ang judge. I want you to see that. John 5. John 5. Kaya eh, asa ngayon, isimula eh, tayo sa paglilingkod. Sa pag, ano? Sa pagtatapat, paglilingkod. Kayaan lang natin yung mga iba. Hindi, hindi naman tayo yun. Eh. Sila yun. Okay. 30, uh, 22. Sa so 21 ha. For us, the Father raiseth up the dead and quickeneth them even so the Son quickeneth whom He will. 22. For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son, that all men should honor the Son, even as they honor the Father. He that honoreth not the Son, honoreth not the Father, which hath sent him. Kaya, si Jesus Christ naging all-powerful ule yung kanyang ano, ibinalik yung kanyang estado, sapagkat, siyempre, kaya naman punta siya rito, nagkatawang tao, dahil, yun ang kanyang, uh, tungkuling gagampanan. I want us to go to Matthew 28. This, is about the resurrected Christ. 28, verse 18. The Bible tells us, And Jesus came, and spake unto them, saying, All power is given to me in heaven and in earth. So, He is the omnipotent, omnipotent, resurrected Savior. Kaya yung kanyang omnipotence, although, eto ha, let me make myself clear. Although in the flesh, He was conducting miracles, raising the dead, healing the sick, and etc. Pero siyempre nasa laman eh. At saka isa pa nakadesenyo sa ganon, yung kanyang pagpunta sa laman. Pero nung dumating na yung punto na resurrected na siya, yung kanyang estado ayon sa Philippians 2 ay Jesus Christ was highly exalted right here. Hindi natin ha, Philippians 2, 9, 10, and 11. Let's read it. Wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, things in earth, and things under the earth. and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Panginoon makapangyarihan sa lahat. To the glory of God the Father. Kaya ito mga mga tao sa ngayon, gawin nilang gusto nila until the judgment time comes. At ang judge, sino? Jesus Christ. Anong verse? Yes, okay. At least, mabuti ni Marino kaysa malabo. Kaya, yun yung atin nakita. Ngayon, sa ngayon, sa kanyang, uh, kanyang presentation, ang uh, sa nakita presentation tungkol kay Christ, ay He was being presented who give assurance of salvation. Kaya balikan natin ang ating text. Dito tayo sa mga gawa. Dalawa. verse 38 39 and 40 38 then peter said unto them repent and be baptized every one of you in the name of jesus christ for the remission of sins and ye shall receive the gift of the holy ghost iba ginagawang issue to but it was made as a matter of instruction to these seekers. Ito yung mga naghahanap, kailangan lang ng kasagutan, ibinigay yung kasagutan, kaya yun ang dating niya. Then Peter said unto them, Repent and be baptized. Baptism speaks of, kasi ganito eh, yung kanilang pagpapasakop na. Alam nyo ba, Itong mga hudyo na ito, alam nila may darating. Ang problema lamang ay hindi nila matanggap yung dumating na. Yun ang problema doon. They cannot just receive the Lord Jesus Christ because to them, siya impostor. Alam niyo bakit? Sa nagsimula yon. Sa bagay bago pala magsimula. Yun na ang dating sa kanila. At nung si Kristo ay nailibing, may nanloko pa. Okay, gusto mong makita nyo ha. Alam nyo ba na niloko yung mga tao? Go to Matthew 28. Di si Kristo na resurrect na. Alam nyo, hindi nawawala yung magaling magsalita eh. Kaya sa inyo din, yan. At uh, actually, ginagamit ko rin yan sa mga sa mga text text na ano na yung way of handling this text kasi may mga nagte-text diyan scammer pala yan binibigyan niya yung ano binibigyan niya yung number pag nag-respond ka yari ka na di ba Basta't nag-responde ka doon sa mga tawag, minsan dalawang ring lang, isa. Pero kung matagal, ay talagang subukin mong sagutin. Sub at be cautious also. Anyway, eto. Verse 15. ito na. Si Christ got resurrected already. As you could see it in verse 1. Hanggang sa banday rito. Now when they were going, behold, some of the watch came into the city and showed unto the chief priests all the things that were done. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers. Sino nagbigay ng large money? Yung mga pari. Mga pari. Masahin niyo para maintindihan niyo. Para hindi lang 'yung narinig ko ay narinig nyo. Mas basahin nyo. Para hindi ka lalabas na madali kang bilugin ng ulo. Okay? <clears throat> And when they Kasi nag-report mo na sila sa chief priest eh. And when they were assembled with the elders and gave and had taken counsel, they gave large money, saying unto the soldiers, o sino ang nagbigay sa kanya? Yung mga pari at mga elders, mga leaders. Okay. Saying, say ye, ito, mag, magsinungaling kayo. Saying, say ye, his disciples came by night and stole him away while we slept. Diba? Sila bibigay ng mga false ano, answer. And if this come to pass to the governor ear, governor's ears, we will persuade him and secure you. Yan, yeah. bigyan assurance ng mga pare. Sa mga sundalo. So they took the money, they took the bribe money, and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day. Hanggang sa ngayon. Yun ang nasa utak ng mga Hudyo. Talagang ang tindi ng, ang tindi ng pagkala, ano, pagkapunla ng kasinungalingan sa kanila. Hanggang sa ngayon. Kaya ang kaligtasan nila, katulad lang din natin eh. May mga may mga manakanakang hudyo na naliligtas. Pero pag sila naligtas na, hindi na sila hudyo. Bakit? It talks about the religion. So they will become Christians. Kaya si Kristo, sa old nature, I mean, sa before he became the um, the part of the church which he built. Eh, hudyo na siya. Tapos naging ano na, naging uh, sempre, naging Lord of Christianity. Siya ang ng Kristyanismo. Okay, anyway, the call to repent and be baptized was given. Yun yung atin nakikita rito. The call to repent and be baptized. Why? Then, then Peter said unto them, Repent and be baptized, everyone of you, in the name of Jesus Christ the remission of sins. And you shall receive the gift of the Holy Ghost. Kaya sila, yung faith nila ay nandun sa dumating na. So they will just believe on Christ who came already. Yun ang kailangan nilang gawin. Hindi yung kung ano-ano pa. Kasi they're rejecting Him eh. At pagsabing baptism naman, ay ano sabi ni Kristo? Thus it becometh us to fulfill all righteousness. Then he suffered. Or John the Baptist suffered him. So nandun yung fulfillment. Tayo hintel, iba tayo sa kanila. Kaya yun yung atin nakikita. Now, sa verse 40, sa verse 40, For the promise is unto you and to your children and to all that are far off even as many as the lord our god shall call ayun gayon pangako para sa atin sabi. at mayroong sinabi sa biblia save yourselves from this untoward generation kaya po save ay protection, preservation, deliverance, and healing. But appropriate word is deliverance. Anyway, kaya dadako na tayo dito sa the proof of transformed life. So ginawa nila ito, at ito lang pangyaring ito ang nakikita natin na perpekto yung result. Perpekto yung result ng mensahe. I mean, preaching. Biro mo, 3,000. 3,000 din nagpabaptize. And by the way, kayo ba, baptize na din yung mga iba sa atin? Kung hindi ka pabaptize, magpabaptize ka. Sapagkat yan ang mark ng pagiging ano eh. Alam nyo ba? The God hears God's word. You therefore hear them not because you are not of God. Saan yan? John 8.47 Matignan natin para sigurado. 8.47 Kaya kung hindi ka pa baptized, yan. Now, yung iba, maghahabol bandang huli? Bawa dumating na yung mga critical times. Naghahabol ng na iba para mapabilang. Sorry na lang sapagkat hindi nakukuha sa ganun si Lord. Anyway, 47. He that is of God, heareth God's words. You therefore hear them not, because you are not of God. Kaya, tayo, hopefully, all of us are anak ng Diyos dito. Amen? Ibig sabihin, makikita yung transformed life. Okay, anyway, let's go to the proof of transformed life. Dito sa balikan natin ating, ating pinag-aralan na chapter 41. <clears throat> Then they that gladly receive His word were baptized. Kaya una muna yung kaligtasan, bago baptism. Kaya yung iba na hindi ligtas, nagpabaptize, peke. Hindi totoo yun. Ang nakakalungkot dyan, balang araw, Lord, handa na ako, willing na willing na ako, 101%. Nakuhin mo sarili mo. Kung talagang anak ka ng Diyos, pakita mo ang transform life mo. It's not what you say after that. Kaya sa ngayon, lahat tayo kailangan siguruhin mo. Kasi pag dumating ng critical times sa atin, wala tayong magawa. Kaya patigas na rin patigas ang puso ng tao, kaya eh sana hindi tayo mapabilang doon, amen? Tayo ay makakitaan na itong taong to, maningning ang buhay. Itong taong to, talagang anak ng Diyos to. Tapalat so, ng taong to, kaya masarap ka usap, transform na pala buhay ng taong to. Kasi wag na wag ibuhay ang sarili, wag na ibuhay ang old nature. Hindi tayo magiging katanggap-tanggap kay Lord pag hindi mo ibuhay yung new nature. Yan ang kanyang pinapaalagaan eh. Kaya nga, except a man be born again, he cannot enter and he cannot see. Kaya, at the back of our minds, ha, kung may mga doubts, fears, and etc. of black like nature, ayusin mo na sarili mo. Kaya example your, examine yourself whether you be in the faith, probe your own selves, no you not your own selves, whether that God dwelleth in you, and you are not your own. Because you are bought with the price. Kaya, let's live as new nature, as new creatures. Huwag na huwag na huwag kayong abutin ng kontra sa kalooban ng Diyos. Okay? Now, itong verse 41 and 42, especially 42, yan. <clears throat> and by the way, ha, alam nyo ba na may yung sa tao na reprobate? Ano ibig sabihin na reprobate? Bogos, Peke, Look Alike. Di bait bait niyan? Eh bakit? Mukhang hindi ko, hindi ako kumisido na ano niyan ha? Ang bait bait. Iyon pala na-reprobate. Wag na huwag mangyari na sa atin dito, magkaroon ng reprobate. Amen? Kaya pag sabi, reprobate, acting Christian naman, ang bait-bait naman, pero in the bottom of that person's heart, there is that part in the sanctum sanctorum, or the innermost chamber of the heart, na dapat ang nakaupo si Christ. Dapat ang nakaupo si Christ. Occupied lahat. Kaya yun, ang ating hilingin kay Lord. Anyway, the NASA verse 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. They continued steadfastly in the apostles' doctrine. By the way, Pastor, bakit may emphasize yung tungkol dyan sa reprobate? Alam niyo ba na si Judas, si Judas, All the while, sa aking nakikita rito, in-expect niya, kaisa. But in the innermost chamber of his heart, hindi siya kaisa ni Lord. Why? Bakit? Sapagkat, inukupan ng jablo eh. The devil possessed him. And he went out betraying Jesus. Okay. Huwag na wang mangyari na tayo, especially mga alam na yung close natin ay isan tayo. Na sana lahat. Langit. Sa bagay totoon, sabi naman ni Lord eh, marami ang dadaan sa highway, pero doon sa straightway, only few there be that go in out. okay? Alam Okay, Hello. gusto makita natin na baka, eh pastor, ang dami mga ibang churches, ang dami ah. Huwag mo nang isipin yung iba. Ang isipin mo ito at si Lord. At ito ang sinabi niya. Matthew 7. Matthew 7. Kasi kahit ako, hindi ako makapagbigay ng garantya ha. O, ito yung pupunta sa langit, yung so, hindi. No, I cannot give any guarantee whatsoever. Okay, thirteen and fourteen. Enter ye in at the straight gate. For wide is the gate, and broad is the way, Broadway, that leadeth to destruction, and may neither be which go in thereat. Maraming problema sa Broadway. Because straight is the gate and narrow is the way which leadeth unto life. And few there be that find it. Kaya nga sabi ko, huwag na mangyari. Na may, may tayo na isa rito sa atin ay isang araw matrap ng jablo. Diba nga, ng ratio eh. 12 is to 1. I don't, uh, I just ignore that na lang. Okay. So, ito ngayon, balikan natin. 42. And they continued steadfastly. In what? In the Apostles' Doctrine. Okay, hey, mga kapatid ah. May doktrina tayong tinitindigan hindi doktrina na pang sarili, kundi ni Lord para sa mga katulad natin anak niya. Ikalawa, pag sabing doktrina kasi, ito yun eh. Itong building, pag wala itong struktura na ito, konting yug-yug lang yan. Nangyari na dito eh, sa yan. lang yung, yun, nasa ano, hindi pa, hindi pa pla plastered yan dati. Nag-crack yun. That was, I think, 1996 o 19... Ang ganun. Yung ng lindol dito. Kaya, the church ay... Siguro, themes natin. Come through the waters. Binaa rin ito eh, Pero hindi lang emabot sa taas. Come through the flood. Ayun. Come through the waters. Come through the fire, but all through the blood. Earthquake, fire, and blood, yeah. Come through the waters. Come through the earthquakes. Come through the flood. Come through the um, come through the fire. Come through the blood. come through the earthquake, but all through the blood. Yan. Kaya di man tayo dyan. Ang bait-bait niyan ni Lord eh. Yan. So, doktrina. Ito ang tatag nito. Yung doktrina na eternal security, yun ang tatag natin. Di tayo, kahit ano sabihin nila, kung oh, wala kang Lord ah. I mean, ito, sa'yo na yung sa'yo amin sa Bible. And then, continued steadfastly in fellowship. Kaya magmature tayo. Hindi yung hanggang sa ano eh, tayo pa rin ang nasusunod. Ibig maghari-hari sa ating mga buhay. No. Magmature ka naman. Amen? Hanggang sa umabutin abutin natin yung level na isa na tinatas natin si Christ. And then breaking of bread Alam niyo ba na yung Lord's Supper napakamahalagang bahagi ng church yan. Activity. That is a manifestation of you who is so thankful to the Lord. A kaya tayo nag-Lord's Supper to express our thankfulness to God. Sapagkat kung tayo ay hindi tinubos ni Lord, ano tayo? yung ating um, pagiging redeemed, yan ang dahilan kung bakit excited tayo dapat na mag-attend ng Lord's Supper. Huwag mo nang pakialaman yung iba. Kasi hindi tayo para para magtatagpulat sa langit kung nakikita mo ng ugali, attitude. Kaya ayaw mo na yan. They'll, they will go to hell if they are not true believers. Akong pakialam kung ano yan. Sa, ang ginagawa ko, na, papakatapat. Ganun lang yon. So, breaking of bread, meaning Lord's Supper. Let's join. Pag na may Lord's Supper, join the Lord's Supper. Pero kailangan save ka muna. Baka maya, save ka sa tingin mo. Baptize ka na ba? Napabaptize ka din. At lumago ka din dapat. Amen. Lumalago. Saka huwag na yung ang karunungan mo dito ga dito na basihan. No. Ang ang karunungan natin nakabatay sa word of God. Ayan. And prayers. Alam niyo kahalaga ng prayer in the true meaning of the word prayer is communion with God. You cannot just communicate or commune with God without you reading the Bible to know what the will of the Lord is and for you praying. Kaya hindi pwede, hindi pwede na ikaw ay magsabing um, nakipag-commune kung ang praying time mo, puro ikaw ang, ano, kaya minsan kasi may nagpipray, nako, parang privileged speech. Lord thank you for everything etc etc. Na ka 20 minutes na sa pangalan ni Yesus, Salamat po. Tapos, ang tawag doon, privilege kumbaga, privilege speech. Kailangan nagbabasa ka. Lord, salamat po kaya kinukot mo yung salita niya. At 'wag mag mag magmamadali. Lord, salamat po. Sa patayig sabi, let your request be made known unto you. Salamat din po sapagkat alam ko may mga kasalanan ako kaya let me make this a time of confessing to you that i am a sinner Lord salamat din po sapagkat kayo ay talagang napaka generous napaka um gracious napaka merciful you could, you could uh, quote the verse at by the way, ah, kung may mga may sakit sa inyo at binigyan ko ng mga words to claim, you go first to the word. Bawa, ito kapatid na panghawakan mo. Basahin mo muna, bulahin mo muna, and Lord, lalapit po ako sa inyo. Makiusap ka. At pag damang-dama mo na tinanggap ni Lord yung spirito mo, alam mo naman eh, tinanggap na yung spirito mo, Okay, pasalamat ka. Lord, salamat po. Alam ko, tinanggap niyo po ako sa inyo. Alam niyo bakit nababanggit ko yan? Because you must know in the spirit na ikaw ay tanggap. Pero kung, di ba, nagpa ka, nakikipag-umikate ka, pagdating sa siling yung prayer mo, talbog agad, pababa. Sabay, give your consideration. Alamin mo muna. Lord, bakit kaya? Okay ba ako sa iyo? O yun pala, mayroong mga kasalan dapat mong i-confess. Yung pinangawakan mo, eh, mali. Minsan yung pinangawakan natin, scriptural naman yung prayer nila eh. Lord, salamat po. Marami kang problema, pero kayo nagsabi na Rejoice evermore. Or ano pa, pinangawakan natin. Isa, sala. Na kailangan guided ka. Guided ka din. Kaya nga, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. My leader silang sinusundan. is apost apostles. They were fellowshiping according to the word. They were enjoying their Memorial activity and they were engaged in praying. Amen ba? Yan. By the way, alam nyo, isa pa na dapat natin maintindihan tungkol dito ay minsan talaga ang ating old nature talagang kung gagamitin ka ni Lord, ipapadaan ka sa mga pagsubok. Kung hindi ka pinadaan sa mga pagsubok at sa tingin mo mag effective ka, you will never be that effective. Okay. Dito sa 2 Corinthians 1. In 2 Corinthians 1. Di natin. 3 and 4. <clears throat> By the way, ha? Pag kayo kinakausap ni Lord, you better talk with your pastor. Buti na yan naman kailan clear conscience puso clearly okay train 4 blessed be god even the father our jesus christ the father of mercies and the god of all comfort who comforteth us in all our tribulation that we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Kaya pinapadaan ka muna dyan para maging appropriate comfort ka sa iba. Pag hindi ka dumaan tapos ko comfort ka, you are theoretically comforting others. Theoretically. Sa kaalaman mo lang. Pero pag dinaanan mo, tapos halos talagang babagsak ang tegdig sa iyo noon. Tapos, ano mo, yung pananalita mo talagang gumuguhit sa puso ng kausap mo. You will be a comfort in the area where you are comforted of God. Hindi the theoretical ang dating the mo dahil may mga tao na talagang magaling magsalita. Let's face it. So, yan ay sa prayers, doon mo na ibubuhos, minsan nga, dumating tayo lalo, pag down na down tayo, di ba yung prayer natin, may tulo luha tayo? Kasi, matindi ang ating dinaanan, tulo luha. Ngayon, kung tululaway, natulog yan. <laughs> Pero totoo yan, ha? Kaya yan. Now, I want us to add some more verses. Ito. 43, 44, 45. 43. <clears throat> and fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together and had all things common. Ano in common? Siyempre, may Holy Spirit lahat yan. yung zeal of relationship. Seal ng pagiging true. Five. Ito yung mabigat. Ayaw ko eh. Ito I'm not recommending this at this moment. But in verse 45, and sold their possessions and goods and parted to all men as every man had need. Bakit nangyaring ganon? Nung panahong ito, sapagkat pag may kayamanan ka, may pera ka, may lupa ka, kakamkamin din lang eh. Kakamkamin ng mga authority. So, they sold Their properties, their goods, et yung church nun. Nagsisimula pa lang. Kaya, ibinigay sa church, tapos, yun ang pinaghati-hatian para maka tugon sa pangailangan. Pero at this moment, ay, hindi pa tayo aabot sa ganito. In fact, nga natin na itong Pilipinas na wang mag-alternate ng Israel eh. Kasi ang Israel, sabi sa Biblia, it will be over overruled. It will be overrun by the devil and his antichrist and people. Kaya, ang pray natin ay nawa itong Pilipinas ang magiging alternate alternatibo. Let's be praying for that. Kaya, pero magpakatapat na mag tayo ha. Baka may Apakat uh, yung iba eh, ikaw hindi. Pakatapat ka din. Amen ba? Hindi yung iba lang. Okay. So, ilan natin pag-aralan? The blessedness of waiting upon the Lord. Nabot ng Pentecost, nung dumating ang Pentecost, ito na. The Holy Spirit guided, guided preaching netted 3,000 souls who got saved and baptized. The, the listeners were convicted because of that. Then the assurance of salvation and the proof of transformation. And now the church perpetuity and God's abiding presence. Balikan natin itong bag to. The two verses ang ating tatalakayan. Verse 46, And they continuing daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their bread with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people, the Lord added to the church daily such as should be saved. Now, I would say this, alam nyo, yung pagiging productive natin It has something to do with our death. Are you patay na? Spiritually dead? Oh, Pastor, I'm afraid. You go to John 14, actual. Ah, John 12. John 12. Okay. John 12, 23. Let's read together, hanggang 26. And Jesus answered them, saying, Diyan ba kayo? natin. Go. And Jesus answered them, saying, The hour is come that the Son of Man should be glorified. Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat Fall into the ground and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit. He that loveth his life shall lose it, and he that hateth his life in this world shall keep it unto life eternal. If any man serve me, let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. Okay, and if any man serve me, him will have father honor. Nawa, itong bagong ito ay magiging guiding principle natin. Okay? Church perpetuity and God's abiding presence. We've got to die in order to be productive. Sino sa atin dito ang pastor? I'm dying. Dying. Ibig sabihin, yung recess ng laman mo, Dahanda -dahan mong naisusuko na kay Lord. Dying. Isa. Dalawa. Tatlo, apat, lima, anim. Ito, zero. <laughs> Mayroon naman dapat, yun, ano, no? para niya magdadala. Okay? Alam nyo, ito mismo, ang sinasabi ni Lord, ay, para lumago nawa tayo lahat. Amen? Ako, I'm, uh, nagsisikap lang pa lang din. Hindi pa naman ako patay kasi sa laman. Bakit? Eh, mahina productivity. Nakakapagwit na sa ako, pero bakit hanggang profession lang, hindi na, na hindi narito para makasama natin. Pero kahit pa paano, tumutugon naman. Amen I ba? Now look, let us desire all of us. Let us desire all of us to be productive. But we've got to die first in the flesh. Nang nagpapatakbo na sa atin pag ganyan, ang Holy Spirit na. Kaya, the church perpetuity and God's abiding presence will be enjoyed by people, by people who loves the Lord. Kasi, di ba si Lord, gusto niyang mamuhay na sa pamagitan natin at yan ang ating hangad na mangyari yung ating mga Bible studies, etc. Witnessing. Let the Lord be glorified on these things. At sa isipin natin to sa ngayon, huwag nyo isipin na wala yan, malayo yan. Kasi nga, hindi pa pinapakita ni Lord yung gravity ng situation. Pero ito ha, sang araw, whether you believe it or not, pag yung great earthquakes, sunod-sunod yan. Great earthquakes, famine, pestilences. At gaano sa ngayon, kahit gaano karami kang naimbak na pagkain dyan, hindi pa yan. Nung panahon ng Y2K, nag sila. Pero yung ko sa ngayon, mag-imbak ka, alaman nung iba na dumating na yon walang makain. Yung tao ko walang makain at may nakita pagkain, handang mamatay, makakain lang. Doon sa ano? Doon sa Haiti. Alam niyo ang pinakinakain doon? Baked earth. Ayon sa ating ano, si Ponticia. Baked earth. Niluluto na yung, yung lupa. Tapos ano? Yun ang kinakain nila. Masama ba yun? I don't think so. Kasi, mula tayo sa alabok, babalik sa alabok. Tama ba? Now, I'm telling you this, nanawa, maging aware tayo sa ating paghahanda sa biyaya ni Lord. Lahat tayo maging aware. Para, huwag isipin niya kung ano-ano. Magmature na tayo lahat at mamatay na tayo lahat sa laman. Amen? Pagkat, anong mangyari sa atin? Eh, yan. Nangyari doon sa Haiti hanggang sa ngayon. May anyway, giyera doon. Kaya nga, hindi na pinalagan lang ni Lord yung kanlang ano doon. Missionary support, uh, supported natin yan. Yung lang natin na nawa dito sa atin ay God's protection be on us. And they continued steadfastly. And the abiding presence, habang tayo namumuhay sa kalooban ng Diyos, go to Matthew 28, 20. Matthew 28, 20, 20. The Bible tells us this. Ito alam nyo, kahit pa ulit-ulit, pero magtaka ka. Pag naulit, na-refresh ka. 20. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you and I am with you always, even to the end of the world. Amen. Kaya yung punto na yan. They observe all things whatsoever I have commanded you and I am with you always. Kaya, kung tayo lang ay para ma-attain natin at makamta natin yung favor of God. Let's be Let's be observe, observing, for the kind of observer that God wants us to be. Pag sinabi kasi observe, it means to adhere, to stick to. be found faithful, whatever the cost may be. Magandang, yeah, it's time for us to do this. Tanda natin. The Lord promised if we be found faithful these things. At mas maganda itong Psalm 101. Gusto kong dagdag natin ito. Psalm 101 verse 6. Psalm 101 verse 6. Hindi niyo ito ha. Hindi na ba kayo? Say amen. Okay, let's together. Verse 6. Ay, lagyan natin ang Verse 5, kasi minsan nin, tinitira natin yung ating kapwa Verse 5, Whoso privately slandereth his neighbor, him will I cut off. Him that hath an high look, a proud heart will not I suffer. Six, go. Mine eyes shall be upon the faithful of the land, that they may dwell with me. He that walketh in a perfect way, he shall serve me. Not everybody qualifies to serve the Lord. Why? Ang, ang gusto ni Lord ay mga mature. He that walketh in a perfect way or mature way, he shall serve me. Bakit? Ibig sabihin niyan ay hindi ka na urong sulong. Hindi ka na maramdamin. Papatayin ka kung maglilungkod ka, i ka, okay lang yun. Kaya iba ang isang tao na may puso na kay Lord at nagmature. At ang isang mature na Christian, nasa ng Biblia, um, Great peace have they which love thy law. And nothing shall offend them in Psalms 65, 100, 19, 165. Nothing, nothing, nothing shall offend them. Kino-offend ka na, hindi ka magpapa-offend. Bakit? You love the Lord. Alam you are loving the love of God is loving God? Yun, ganun lang kasimple. Kaya yung mga ano, habang may pagkatampadya, Lord, na Luloko niya marami, nauto niya marami. But let me say this na, <clears throat> sa pagkakataong ito, yung iba na wala, hindi pa katiyak ang relasyon mo kay Lord, tiyakin mo na. Kung wala ka pang katiyakan, na alam mo, kung mamatay ka, wala kang katiyakan ng langit, ito na pagkakataon mo, piliin mo. It is a personal choice. At, kung ikaw naman ay save na, anong sumunod niyan? magpasakop ka na sa kanya para gawin yung kalooban niya sa iyo through baptism. Yun ang kailangan ni Lord. Ang magpapabaptize mo. pagkat, sabi nga ni Christ, nung siya ay magpapabaptize kay John the Baptist, na authorized baptizer, ay ako, sabi niya, ako dapat magpabautismo sa iyo. Ang sabi ni Christ, suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill all righteousness. Sumuko ka na. Pagpabaptize ka na. Amen? Kaya yung mga hindi pa baptize, pagpabaptize na. Yung mga baptize na, magpakatapat na. Yung mga, magtap, yung mga matapat na, tuloy-tuloy mo yan hanggang kamatayan sapagkat may gantimpala si Lord sa lahat na gumagawa niyan. Heads bowed, eye close please. Kung tayo ay narito, wala pang katiyakan ng kaligtasan, makat hangarin mong makatiyak. At kung ikaw naman ay tiyak na, hindi pa baptize, magpabaptize ka na. At Tingin natin na maging bahagi tayo ng church ni Lord na productive. Tapos na ang pagiging makasarili, let's try to live for others like the life or the way of life Jesus did. At this moment, tumayo po tayo that please with his bowed eye closed. Hindi ko alam kung sino ang kinausap ni Lord. Ikaw ay kinausap para sa salvation. Ang mo mga save. At kung ikaw naman ay save na, hindi pa baptize, magpabaptize ka na rin. Magkusa ka. Hindi na kailangan kukubisin ka pa. I will not convince you. Huwag ka sa iba. Sabi ni Lord to, totoo ito, anak ako ni Lord, sumusunod ako. Father in heaven, as we as we have this point of invitation para doon sa mga wala pang katiyakan ng kaligtasan at sana mag magtatalang sarili para maglingkod kaya na po ang siyang gagawa Lord salamat po sa mensahe we just give your glory and praises we thank you father god and receive us at anuman po ang kalagayan ng mga lalapit tanggapin po ninyo. In Jesus' name, Amen.